Sa unang bugso ng ating balitaan, una sa ating mga balitang lokal, patuloy na tinatangkilik ng mga Pangasinense ang mga programang handog ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Pangasinan. Sa eksklusibong panayam ng DZRD Sunshine Radio kay Ronald Santa Ana, ang Assistant Provincial Director ng TESDA Pangasinan, sinabi nito na mabilis na ubos ang slots para sa mga magiging scholars dahil sa dami ng mga residente mula sa probinsya ang naisumali sa mga programa ng TESDA. Anya, maliban sa pagsasanay na ibibigay ay merong allowance ang bawat scholar, bagay na mas nakakapang-inganyo sa publiko, lalo na sa mga kabataan. Sunshine News Blast! Lahat po ito ay halos nauubos kasi nga po pinatangkilik ng gusto ng ating mga mamamayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil nga po sa maganda nitong feature, kagaya halimbawa ng Training for Work Scholarship Program, dito ay magti-training ka na, may allowance ka pa, pagkatapos ng training mo, may assessment ka pa. Sa ngayon ay patuloy na ipinapatupad ng TESDA ang kanilang mga scholarship programs para makatulong sa mga nais na magkaroon ng kaalaman at hanap buhay.